Hello guys! Welcome back sa ating channel. Gagawa tayo ngayon ng lasagna recipe. Ayan, medyo matagal at medyo mahirap ng konti ang recipe na to kasi 4 na step siya. Yung una, lutuin muna natin yung ating meat sauce. Tapos pangalawa, pakuluan natin yung ating lasagna pasta. And then pangatlo, lutuin natin yung ating white sauce. Tapos yung pang-apat, yung layering ng ating lasagna hanggang sa pagluto sa oven. Yung mga ingredients na gagamitin ko dito, ilalagay ko sa description box below. Step by step guys. Pero maglalagay pa rin ako ng ingredients sa screen on process. Mag-umpisa na tayo guys at umpisahan natin sa ating meat sauce. Yung gagamitin ko ditong kamatis guys, yung naturally steam, tapos binalata na rin siya. Tapos meron na rin siyang basil, garlic at saka oregano. So ayan siya. Bali 411 gram. Bali maglalagay pa rin ako dito ng garlic para sa paggisa ng ating karne. Pero yung basil at saka yung oregano, hindi na ako maglalagay. Ayan, mag-umpisa na tayo guys. Buksan lang natin yung ating burner at i-preheat natin ito. Pag mainit na yung kawali, maglalagay tayo ng mantika. Tapos sunod na rin natin yung sibuyas. Isunod na rin natin dito paglagay yung ating minced garlic. Pag nag-golden brown na yung garlic, isunod natin paglagay yung ground meat. Yung gagamitin ko ditong karne guys, pork giniling siya. Pero pwede naman kayong gumamit ng beef na giniling or kaya chicken. Depende na sa inyo yun kung ano yung gusto nyong gamitin. Pag nailagay na natin yung ating giniling na karne guys, ilipat natin yung ating apoy sa medium heat. Tapos ilagay na rin natin yung ating asin, pati na rin yung ground black pepper. Haluin natin to, tapos takpan natin to hanggang ma-absorb yung sabaw niya. Pag wala na yung sabaw, ilalagay natin yung steam na kamatis. Antayin lang natin na ma-absorb yung sabaw niya hanggang sa maging ganito na siya. Ayan, wala na siyang gaanong sabaw. Ngayon, pwede na nating ilagay yung steam natin na kamatis. Haluin natin siya ng konti, tapos isunod natin paglagay yung ating tomato sauce. Ilagay na rin natin dito yung ating 1 cup ng tubig. Takpan natin to ulit at lutuin natin ng 20 minutes sa medium heat at 10 minutes naman sa low heat, a total of 30 minutes. At after ng 30 minutes, ito na yung ating lasagna meat sauce. Lipat na lang natin to guys sa malaking bowl at pwede na ito panghalo sa ating lasagna. Iluto naman natin yung ating pasta. Gagamit tayo ng kaserola na malaki para magpakulo ng tubig. So kalahati ng isang kaserola yung tubig na nilagay ko. Pag kumulo ito, lagyan natin ng asin at saka oil. At isunod na rin natin dito paglagay yung ating lasagna pasta. Bali 500 gram yung isang pack. Yung ilagay ko dito 250 gram lang, kalahati ng isang pack. Pakuluin lang natin to ng 8 to 10 minutes gamit ang medium heat. Matapos ang 8 minutes, hanguin natin siya. Gagamit lang tayo ng maliit na planggana at saka strainer. Kailangan natin ibuhos yung mainit na tubig. Tapos basain natin siya ng warm water para mag-stop yung pagluluto ng lasagna pasta. Okay na tong ating pasta guys. Set aside na lang muna natin siya. Ngayon, isunod naman natin yung lasagna white sauce.
Okay, mag-umpisa na tayo guys. Unahin ko muna pag-prepare yung mozzarella cheese guys. Ayan, itong buo na to, bali 500 gram siya or 1/2 kilo. So gagamit lang tayo ng kalahati nito. Ayan, kayo rin lang natin ito. Okay, pag natapos na, iset aside lang natin to kasi gagamit tayo para sa ating white sauce ng 1/4 cup ng mozzarella cheese. Sunod naman natin dito yung pag-preheat ng ating cooking pan gamit ang low heat. At kapag mainit na yung ating kawali, ilalagay natin yung ating butter. At kapag natunaw na lahat yung ating butter, ilalagay naman natin yung ating all-purpose flour. At dahan-dahan natin itong haluin para ma-absorb ng all-purpose flour yung ating melted butter. And then once na ma-absorb na ng ating all-purpose flour yung ating melted butter, dahan-dahan naman nating ibubuhos yung ating fresh milk. Paunti-unti lang yung pagbuhos ng fresh milk. Kasi pagkabuhos ng fresh milk, haluin natin siya and then magbuhos ulit, haluin na naman. Hanggang sa maibuhos natin yung 3 tasa ng fresh milk. Pag nabuhos na yung 3 tasang fresh milk, isunod natin paglagay yung ating asin at yung ating ground black pepper. Tapos, haluin lang natin to gamit yung ating wire whisk. Yung gamit nating apoy dito guys, low heat lang ha. Kailangan dahan-dahan lang yung apoy. Haluin natin to ng dahan-dahan habang inaantay natin siyang kumulo. At once na kumulo na ito, ilalagay natin yung 1/4 cup ng mozzarella cheese. Tapos, haluin natin siya ulit. Kailangan mahalong mabuti guys para pantay yung mozzarella cheese. Once na matunaw na lahat yung ating mozzarella cheese, okay na yan. Pwede nang i-turn off yung ating apoy. Kasi luto na yung ating lasagna white sauce. Step 4 na tayo guys sa ating layering. Ayan, unahin natin yung ating meat sauce. Flatten lang natin siya. Huwag rin natin kalimutan guys na habang nagli-layer tayo ng ating pasta, preheat na rin natin yung ating oven ng 180 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Preheat natin ang oven ng 20 to 30 minutes. Pagkatapos nito, isunod natin yung ating lasagna pasta. Yung sunod ng ating pasta, yung white sauce. So, ipatong lang natin siya. Tapos, pantayin natin. Ganyan. Isunod na rin natin dito yung ating mozzarella cheese. Pero dito sa ating layering guys, kung hindi naman karamihan yung mozzarella cheese nyo, pwede naman kayong wag na lang kayo maglagay sa taas ng white sauce. Kasi nung niluto naman natin yung white sauce, naglagay na rin tayo doon ng mozzarella cheese. Yung kasunod nito guys, yung ating meat sauce. Okay, patong lang natin siya dyan, tapos pantayin lang siya ng ganito. Ayan. After nito, isunod naman natin yung ating pasta. Naglagay ako ng pasta dito guys, pero kinat ko na siya para medyo mapabilis yung video na to kasi masyado na siyang mahaba. Kaya ayan, naglagay ako ng pasta after nun, tapos naglagay na rin ako ng white sauce and then sinunod ko naman yung mozzarella cheese.
Matapos ang mozzarella cheese guys, isunod lang natin yung ating meat sauce ulit. Bali pangalawang layering na tayo. Tapos pantayin lang natin siya. Pagkatapos ng ating meat sauce, isunod natin ulit yung ating pasta, white sauce at saka yung mozzarella cheese. Tapos meat sauce na naman. So, shortcut ko na siya guys para mapabilis ng konti. So, bali pangatlong layer na tayo guys. Bali ang last layer natin, yun na yung pang-apat. Ayan, naglagay lang ulit ako ng pasta. Tapos sinunod naman yung white sauce. Pantayin lang natin siya ulit. Actually guys, pwede na talaga ang 3 layer. Pero ako, ginagawa ko talaga siyang 4 na layer para sulit yung pagod. Kasi medyo matagal nga to gawin yung lasagna. Kaya, ayan, para marami siya. Sa last layer natin, hindi na yung mozzarella cheese yung kasunod ng white sauce. Yung meat sauce na guys. So, white sauce and then yung kasunod, yung meat sauce. Kasi, yung nilalagay ko sa pinakataas, yung mozzarella cheese. So, yan guys. Pantayin lang natin yung ating meat sauce. Ganyan. So, pagkatapos, ipatong natin lahat ng natirang mozzarella cheese. Pag nailagay na lahat ng mozzarella cheese, lagyan lang natin ito sa palibot ng toothpick. Para pag nilagyan natin ng foil, hindi didikit ang foil doon sa ating mozzarella cheese. Hindi siya masira. Pati na rin sa gitna. Kasi pag niluto natin to sa oven, posibleng yung foil bababa doon sa mozzarella cheese. Tapos didikit. Kaya posibleng masira yung itsura ng ating lasagna sa taas. Ayan, nalagyan ko na siya palibot, pati na rin yung sa gitna. So, lagyan natin ng 2 or 3 para panigurado na hindi didikit ang foil sa gitna. So, takip lang natin ang foil. At ilagay na natin ito sa ating preheated oven. Bali, 30 minutes nating lutuin yung ating lasagna sa oven guys, na may foil na nakatakip. After ng 30 minutes, ilabas muna natin sa ating oven para tanggalin naman yung foil, pati yung nilagay natin kaninang mga toothpick. Tapos, ibalik natin siya sa oven, lutuin natin siya ulit ng 15 minutes nang wala ng foil at 180 degrees Celsius pa rin or 350 degrees Fahrenheit. After 15 minutes, ito na yung ating lasagna. Tamang-tama lang yung pagkakaluto ng mozzarella cheese sa taas. Ngayon, maglalagay tayo ng Italian seasonings pero optional lang to. Kung wala kayo nito or kung ayaw nyo maglagay, okay lang. So, eto na guys, yung ating lasagna recipe. Hayaan ko munang lumamig ng konti ito dito sa lamesa. Iwan ko muna siya ng 30 minutes. After 30 minutes, pwede na natin tong i-slice. So, hanggang kalahati lang muna yung i-slice ko guys. Tapos, tikman ko na muna to. Ayan o, nakita nyo ba yan? Yung mozzarella cheese natin. Ayan, ang sarap niyang tingnan. Sigurado pag tinikman, masarap din talaga to. Sarap. So, eto na yung ating lasagna recipe. Up next guys, yung watermelon ice cream na may costing para pang business. So, abangan nyo yon.
Maraming salamat!